mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Pinainom ko siya pero hindi niya kinaya. Dear Titan Jello at Rocky Terra, kailangan ko yata ng inyong payo. Ewan ko kung sadyang sira ulo ako o kung may mali nga ba talaga sa ginawa ko. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Dante. At ito ang aking SPG, as in Super Pakganern Secret File. Matagal ko na kasing sinabi sa kumpare ko at sa jowa niya na wag nila akong isasama sa inuman session nila. Itago natin si kumpare sa pangalang Bong at ang girlfriend niya sa pangalang Inday. Paano ba naman kasi? Tahimik na tahimik ako nagtatrabaho bilang isang vendor ng isaw, fishball, kikiam at iba pa. At nakilala ko ang magjowang si Bong at Inday nung minsang bumili sila sa akin ng napakaraming stick ng isaw. Yun daw kasi yung gagawin nilang hapunan. Sa sobrang dami, nawindang ako. At naparami ang nilutong isaw. Pero akala ko hanggang doon lang ang kikilanlan naming tatlo. Hindi pa pala doon nagtatapos ang lahat. Isang araw, kakatapos lang ng ship nilang dalawang magjowa. Gaya ng nakasanayan, sa akin sila sumaglit para lumamo ng isaw. Pero itong si Inday, pabigla-bigla. Niyaya si Bong na mag-inuman sila dahil meron daw siyang dalaw. Ang ginawa nila, bumili sila ng beer. At sabi naman ni Bong, habang bit-bit nila yung beer na binili nila, isama daw ako. Ang sabi ko naman, wag na. Nakakahiya naman. Baka hindi niyo ako kailangan dyan. Pero nagpumilit si Inday na, sige na raw, sumama na raw ako. At mag-iinuman kaming tatlo. Kaya ang ginawa ko mga kabisyo, pagkatapos kong mabenta ang natitira kong isaw at fishball, niligpit ko ang pwesto ko at sumama sa kanila. Nagpunta kami sa isang sari-sari store na may lamesa at ilang upuan. At pagtingin ni Bong kung meron pa bang ibang inumin na pwedeng orderin, ang sabi naman ni Inday, okay na daw yung bit-bit naming beer. Nanghiram na lang ng 3 baso at nagbigay ng tagay sa aming tatlo, itong si Bong. Hindi naman sa pagmamayabang mga kabisyo, Titan Jello at Rocky Terra, ngunit tila nagkamali sila sa taong inimbitahan sa inuman. Ayoko magyabang pero hindi talaga ako nalalasing. Kahit ilang baso o bote o case pa ang ubusin ko, hindi talaga ako tinatamaan ng alak. Sa totoo lang, hindi ko alam kung ano ba ang sikreto ko at ano ba yung magic bakit hindi ako nalalasing. Pero ang sabi ko na lang sa sarili ko, total niyaya naman ako ng dalawang magpartner na to. Sige lang. Kailangan lang naman nila ng kasama eh. Hindi naman nila kailangan ng taong may malalasing. Hanggang sa napasarap po ang inuman namin mga kabisyo, Titan Jello at DJ Rocky Terra.
Hindi nila namamalaya na halos 2 case na ng grande ng beer ang nauubos namin. Silang dalawa halos namumula na. May tama na. At kulang na lang ay pitikin mo para matulog na. Pero ako, buhay na buhay at gising na gising pa rin. Maya-maya pa, binigyan ko ng tagay muli ang magjowa. Pero sa kasawiang palad, wala na silang lakas ng katawan para umuwi. Kaya humandusay na lang sila sa kalsada at natulog na magkatabi. Pero ako, hindi ako agad pinatulog ng isa sa kanila. Nakita ko si Inday na dumidilat-dilat pa. Parang kinikindatan ako. Sabi sa akin, "Chat pa tayo. Sige na." Kahit nakahilata na siya. Malay ko ba kung kaya niya pa o hindi na? Kaya ang ginawa ko, tinagayan ko si Inday. Pinainom ko ulit siya ng 1 basong beer. Pero hindi na talaga niya kinaya. Nasuka na siya sa harapan ko at niluwan niya sa akin ang halos lahat ng chicheryang pulutan naming 3. Pinahiga ko ulit siya sa tabi ni Bong at bilang kaibigan, hindi ko na sila ginising. Binayaran ko na ang mga nainom naming 3. At kung tutusin, yung buong kita ko sa pagtitinda ng isaw at fishball noong araw na yun ay nadali. Sabi ko sa nagbabantay nung tindahan, paalalayan na lang itong magjowa. At kung sakaling magising, sabihing bayad na ang lahat-lahat. Pagkatapos, umuwi ako para matulog, pero sa mismong paghiga ko, hindi ko alam kung naging unfair ba ako sa kanila. Dapat bang umamin ako na hindi ako nalalasing? Masama bang sumama sa inuman? Tapos, ikaw yung magiging malakas sa kanila at hahayaan mo na lang sila na malasing. Parang nakokonsensya tuloy ako. Tama lang ba yung ginawa ko na ako na lang ang nagbayad pero iniwanan ko silang nakahandusay sa may lapag na magkatabi silang magjowa? Nangihingi po ako ng payo. Okay lang ba na uminom at hindi malasing? O dapat bang magpanggap akong lasing para hindi lang para sa kanila? Sana po marinig ako ng mga kabisyo natin at nanghihingi po ako ng payo. Hanggang dito na lang po muli. Ako si Dante at ito ang aking SPG as in Super Pack Gunner.